Bismillah alhamdulillah wa salatu wa salam ala ashrafil al anbiya wal mursalin amma ba'd. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sa ating pagpapatuloy sa pagbibigay ng explanation sa hadith na ito mga kapatid. Ito ba ang pinakamadaling paraan para tayo ay makapasok sa paraiso? Isang tanong na dapat nating sagutin sa hadith na ito. Ito ba ang pinakamabilis na daan upang tayo ay makapasok sa paraiso? Ang sagot ay oo. Pero ang salitang madali ay hindi po appropriate dito mga kapatid. Ang pagiging ang pag ang pagdarasal ng limang beses sa isang araw at ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan at ang gawing halal, ang mahalal na ipinag-utos ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibig sabihin, ang isipin natin na yung halal, halal. At yung sabihin natin na yung haram ay haram. Ibig sabihin, iwasan natin ang mga haram ay hindi po gano'n kadali mga kapatid. Unahin natin ang pagdarasal. Sa pagdarasal lamang, lebang beses sa isang araw, ikaw ay gigising sa madaling araw, kahit na ikaw ay gusto mong ipagpatuloy ang iyong tulog, gusto mo itong putulin dahil gusto mong sambahin si Allah. At hindi ito madali mga kapatid sa mga taong hindi nasa matuwid na landas. Hindi ito madali sa mga taong hindi nila binibigyan ng sincerity ang kanilang paniniwala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi nila binibigyan ng sinceridad ang kanilang pagsamba sa dakilang lumikha na si Allah Subhanahu wa Ta'ala mga kapatid. Halimbawa, ang pagiging halal sa halal ay may napakalaking explanation ito mga kapatid. Halal is halal at napakalaki ng explanation na ito mga kapatid. At ang haram ay haram ay napakalawak din ng explanation nito mga kapatid. Sa ating lamang, dito sa Mindanao, ay nangyari ang isang pangyayari na yumanig sa ating, uh, sa, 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 ating mga lugar. Lalong-lalo na sa mga lugar na kung saan may mga Muslim na marami at sila ay naudyok na sumali sa isang pangyayari na kung saan kahit na alam nila na ito ay pinagbabawal ni Allah ay ginawa pa rin nila ito. Kaya hindi ganun kadali sabihin na ito ba ang pinakamad pinakamadaling daan papuntang paraiso? Ito, sa pwede natin sabihin na ito ang daan papuntang paraiso. Pero ang sabihin natin na napakadaling gawin ang mga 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 daan papuntang paraiso napakadaling tahakin. Itong mga daan papuntang paraiso ay hindi ganoon kapatid. Yung sinasabi kong pangyayari na yumanig sa ating mga lugar. Ito yung sinasabi natin na riba. yusuri. Alam natin kung gaano kinamumunhian ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at kinamumunhian ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga taong gumagawa ng riba. Pero in spite of that, ginawa pa rin ng mga tao dahil sakim tayo sa pera mga kapatid. So ano ang resulta ng ating mga ginawa? Para tayong nag-declare ng gera laban sa ating dakilang lumikha na si Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga tao na sinuway nila ang utos ni Allah subhanahu wa ta'ala, at ginawa nila ang mga ipinagbabawal ni Allah subhanahu wa ta'ala kahit na alam nilang ito ay pinagbabawal ni Allah. Lalong-lalo na sa ating sa, mga lugar natin na kung saan yumanig ang isang pangyayari, na kung saan karamihan sa mga tao ay pumasok dito, ay para silang nag-declare ng gera laban sa dakilang lumikana si Allah subhanahu wa ta'ala. Nakakatakot po mga kapatid. na mag tayo ng gera laban sa dakilang lumikhana si Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya gawin ni Allah subhanahu wa ta'ala na ipalubog ang ating lugar. Kaya ni Allah subhanahu wa ta'ala na alisin sa mapa ang mga taong gusto yung alisin sa mapa. Kaya nga sinasabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Zahara al-fasadu fil barri wal-bahr bima kasabat ay din nas, liyudhikahum ba'da al-ladhi amilu la'allahum yarji'oon. Sinabi ni Allah na lumaganap ang kasamaan sa ibabaw ng lupa at sa ibabaw ng karagatan dahil sa ginawa ng karamihan sa mga tao. At ipapatikim namin sa kanila, sinabi ni Allah, ang ilan sa mga bunga ng kanilang ginawa upang sila ay manumbalik kay Allah subhanahu wa ta'ala. So itong mga nangyayari sa atin, ang pagdaan ng mga bagyo na sumalanta sa ating mga kabuhayan, sumala, suman, su, uh, sumalanta sa ating mga pananim, suma, sumalanta sa ating uh, komunidad, ay mga babala ni Allah Subhanahu wa Ta'ala upang tayo ay manumbalik sa Kanya. Binibigyan tayo ni Allah ng babala na kaya niyang gawin ang Kanyang gustong gawin sa atin pag tayo ay sumuway sa Kanya. Sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, uh, Sinabi ng lalaki, ah, Ahlal tul halal, wa tul haram. Inawa kong halal ang halal. Ibig sabihin, inisip ko na talagang yung halal ay halal. At yung haram ay iniwanan ko. Makakapasok ba ako sa... At wala akong inilagdag ni isa mula dito. Ako ba ay makakapasok sa paraiso? Sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam na oo, ikaw ay makakapasok sa paraiso pag ito ay ginawa mo. Ang tanong, saan yung mga voluntary act of deeds? Saan yung mga voluntary na gawain? Saan natin ito ilalagay mga kapatid? Mga voluntary good deeds na dapat gawin ng isang Muslim upang siya ay mapalapit kay Allah subhanahu wa ta'ala. Isang ibig sabihin nito mga kapatid, pag natin ang mga bagay na ipinag-uutos sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala at iniwasan natin ang mga bagay na ipinagbabawal sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala at ginawa natin na halal ang halal ibig sabihin inisip natin na yung halal ay halal talaga sa Islam at yung haram ay haram at iniwanan natin ito at ay tayo ay makakapasok sa paraiso pero sa mga taong gusto pang maging malapit kay Allah subhanahu wa ta'ala, hinding-hindi nila po iniiwanan ang mga voluntaryong gawain upang sila ay lalong mapalapit kay Allah subhanahu wa ta'ala. At tandaan natin mga kapatid, ang mga taong ginagawa nila ang sinabi ng mahal na propeta sa hadith na ito, ang binanggit sa hadith na ito, na kung saan sinabi ng mahal na propeta na yung mga taong nagdadasal ng limang beses sa isang araw at nag-ayuno sa buwan ng Ramadan, Idagdag pa natin dito ang zakah. Idagdag pa natin dito ang hajj. Idagdag pa natin dito ang pagiging halal ng mga halal at pagiging haram ng mga haram. At ginawa ito ng isang tao, magbubungo po ito ng mga ibang gawain. At ito ang paggawa ng mga voluntary, ng mga voluntary yung gawain na kung saan pagginawa ito ng tao ay mas magiging malapit siya kay Allah Subhanahu Wa Ta'ala kahit hindi mo sabihin sa kanya na gawin niya ito. Pero magiging bunga ng kanyang pagiging malapit kay Allah paggawa sa mga gawain ito, ay gagawin niya ang mga bagay na ikinalulugod ni Allah subhanahu wa ta'ala na hindi ito mga wajib, hindi ito mga obligatory sa ating relihiyon kundi mga voluntaryo lamang at yon ang magiging dahilan para siya ay lalong mapalapit kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ang explanation ng hadith na ito na binanggit ni Imam Nawawi sa kanyang libro. Sa ating pagpapatuloy mga kapatid, bigyan po natin ang explanation ang number 23 na hadith na binanggit ni Imam Nawawi sa kanyang libro. Sinabi ni Imam Nawawi sa kanyang libro, An Abi Malik Al-Ash'ari radiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa الطهور شطر الإيمان والحمد لله تملأ الميزان وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماء والأرض والصلاة نور والصدقة برهان والصبر ضياء والقرآن حجة لك أو عليك ككل الناس يغدو فبايع نفسه فمعتقها أو موبقها رواه مسلم Ayon kay Abu Malik al-Ash'ari na nagsabi na sinabi, na sinabi ng sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala na si Propeta Muhammad sumakaninawa ang kapayapaan, ang kadalisayan ay kalahati ng pananampalataya. Ang kadalisayan, al-tahur, al iman, ang kadalisayan ay kalahati ng pananampalataya. At sa pagbikas ng Alhamdulillah, ito ay makakapuno sa ng timbangan at sa pagbikas ng subhanallah at alhamdulillah ang dalawang ito ay nakakapuno nakapupuno ng timbangan o napupuno nito ang nasa pagitan ng langit at lupa at ang sala ay liwanag at ang pagkakawanggawa ay saksi at ang pagtitiis ay ilaw at ang Quran ay katibayan para sa iyo o laban sa iyo, ang lahat ng tao ay hahayo at alay at ang alay ay ang kanyang sarili. Kung palalayain niya ito o kanyang sisirain, ikinuwento ito ni Imam Muslim sa kanyang libro. Sa ating pagbibigyan ng eksplenasyon mga kapatid sa hadith na ito. Bago natin ito bigyan ng eksplenasyon, kilalanin muna natin kung sino ang nagkwento sa hadith na ito. Ang nagkwento sa hadith na ito ay si Abimalik al-Harith ibn Asim al-Ash'ari. Siya ay isang sahaba ng propeta, isa sa mga sahaba ng propeta Muhammad sallallahu alayhi wa na taga Yemen. Taga Yemen. Namatay siya sa Greater Syria 18 years after Hijra. At ang nagkwento ng lalaking ito ng sahabi na ito na hadith ay pito at may mga sahaba ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagkwento ng hadith at sa sahaba din nila ito narinig sa sahaba rin na ito nila narinig ang hadith na ito. Ito ay si Abu Malik Harith al-Harith ibn Asim al-Ash'ari na kilala sa mga sahaba ng propeta Muhammad sumakanya nawa ang kapayapaan na tagayaman. At insya Allah mga kapatid, bibigyan natin ang eksplenasyon ng hadith na ito sa ating pagkikita sa susunod na paksa. SubhanakAllahumma wa bihamdik. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. rahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh.